Ang kwento kong ito ay ayon mismo sa paulit-ulit na kwento sa amin ng lolo ko. Sa probinsya raw ng Lolo Anjo sa Western Visayas. May isang bahay sa may taas banda ng bundok. Itong bahay na ito, madalas na pinagtitripan nila Lolo at ng mga barkada niya nung kabataan pa nila. Huwag niyo po sanang huhusgahan masyado ang lolo ko. Aminado naman po siyang marami siyang ginagawang kalokohan nung kabataan pa niya. Mga nasa 16 na taong gulang lang daw siya nito. Kaya puro kalokohan pa ang alam nilang magbabarkada. Ang bahay na ito ay gawa raw sa Amakan. Hindi ko lang po alam kung ganoon din yung tawag ng iba doon. Pero dito sa probinsya namin, yun ang tawag namin. Amakan. So bale, kaya daw pinagtitripan nila lolo ang bahay at ang mga nakatira doon. Yun ay dahil isang araw daw. Habang naglalakad sila lolo sa gitna ng gubat, doon banda sa may paakyat na ng bundok. Nanghuli kasi sila ng mga ibon gamit ang tirador. Bigla daw may nahulog na bukos sa mismong gilid lang ng lolo ko at ng isa pa niyang kaibigan. Nung tiningala nila sa may puno ng nyog, may tao pala doon sa itaas. Dahil doon ay sobrang nagalit si Lolo. Lalo pa at halos mahulugan na nga talaga sila. Agad naman daw bumaba ang lalaki na itago natin sa pangalang Mang Ruben. At nagpaliwanag ito na hindi raw niya alam na may tao pala doon sa ibaba. Dahil madalas daw ay wala namang napapadpa doon. Kaya basta na nalang hinulog ang buko doon sa ibaba. Humingi naman daw ito ng pasensya. Pero medyo galit kasi ang tono nito kaya nagalit din ang lolo ko at ang mga kaibigan niya. Ang lalaki pa lang ito ay ang padre di pamilya ng bahay sa may itaas lang ng bundok. Simula nang nangyari ito, sa tuwing walang magawa sila lolo ay pumupunta sila doon banda at pinagbabato nila yung bahay. Bagay na pinagsisihan naman ng lolo ko. Hindi pa sila nakontento doon. Malapit daw doon sa bahay, may isang puno na pinamumugara ng pukyutan. Ang ginawa naman nila lolo, pinagbabato nila yung bahay ng pukyutan. Kaya nabulabog ito. Siyempre, apektado yung bahay na malapit lang doon. Kaya galit na galit si Mang Ruben noon. Pero agad namang nagsitakbuhan sila lolo at ang dalawa pa niyang kaibigan. Huli na raw nung makaabot kila lolo ang usap-usapan na hindi daw pala normal na tao yung mga nakatira sa bahay na yon. Binalaan sila na wag na silang lumapit muna doon. Lalo at galit sa kanila si Mang Ruben. Pero hindi man lang natinag sila lolo. Isang araw ay nangahoy pa rin sila doon banda. Siyempre ang sa utak daw nila, mga ngahoy lang naman sila. At hindi naman talaga sila lalapit ng sobra doon banda sa may bahay na Amakan. Dahil napakarami nilang naipong kahoy, inabot sila ng dilim. Pero nagdesisyon sila lolo na magpahinga muna sandali at kumain muna ng prutas mula sa bungang kahoy sa malapit. Masaya silang nagkukwentuhan nang bigla silang may narinig na naglalakad papalapit sa kanila. Alam nila yon dahil naririnig ang pagkabali ng maliliit na mga patay na sanga at tuyong dahon sa paligid. Yung tipong malalaman mo talaga kung may papalapit. Palapit ng palapit ang tunog sa kinalalagyan nila. Dahil doon ay napatayo silang tatlo sa kanilang kinauupuan. At nagmamasid-masid sila sa paligid. Sinong nandyan? Sigaw daw ni Lolo pero walang sumasagot. Bagkus, isang mahinang pag-angil ang kanilang narinig. Halos patakbo na raw sila nang biglang mula sa dilim ay may lumabas na isang napakalaking aso.
Ang mga mata daw nito ay talagang pulang-pula. Hindi na nakatakbo pa sila lolo dahil sa kaba. Inikot-ikutan daw sila ng malaking aso na parang kilala sila nito. Dumampot si Lolo ng isa sa mga kahoy panggatong na nakalap nila sa gubat. At sinubukan niyang bugawin ang hayop sa harap nila. Pero ni hindi man lang daw ito natinag. At patuloy itong naglalaway. Ayon pa kay Lolo, sa tanang buhay niya ay doon lang siya nakaramdam ng ganoong takot. Pero bago pa man sila himatayin, may isa pang lumabas mula sa madilim na parte. Walang iba kundi si Maria, ang anak na dalaga ni Mang Ruben, na nakatira doon sa bahay sa hindi kalayuan. Sa hindi raw maipaliwanag na dahilan, parang kilala ni Maria ang napakalaking aso na yon. Imposible naman na alaga nila yon, kasi hindi raw yun normal. Maria! Bakit ka nandito? Lumayo ka dyan. At baka atakihin ka niyan. Sigaw pa raw ng lolo dahil nag-aalala ito na baka si Maria yung atakihin ng aso. Pero ni hindi man lang daw natinag yung dalaga. Lumapit daw ito sa malaking aso at parang pinapakalma niya ito. Sabi ko naman sa'yo, hindi naman sila ganun kasama. Hayaan mo na sila. Mahinang wika pa daw nito doon sa aso bago nito pinaalis sila lolo. Umalis na kayo at baka magbago pa ang isip niya. Sabi pa raw ni Maria kay lolo. Hindi na nga nakapagpasalamat sila lolo at kumaripas na sila ng takbo palabas ng gubat. Sa takot nila ay naikwento nila yon sa pamilya nila at sa ibang tao. Mabilis kumalat ang usap-usapan at mas lalong pinaghihinalaan ng mga nakatira sa bahay sa may bundok. Pero sa nangyari na yon ay mas lalo daw nabighani ang lolo ko kay Maria. Bukod sa mabait kasi ito, maganda pa. Yun nga lang ay maraming usap-usapan tungkol sa kanilang pamilya. Ang hinala daw noon ng mga kababaryo nila, si Mang Ruben yung malaking aso na yon. At kung hindi raw dumating si Maria para pigilan siya, baka kung ano na ang nangyari kila lolo nung gabing yon. Baka makita na lang silang bangkay na doon sa gitna ng gubat. Doon na rin nagsilabasa ng iba pa raw na mga nangyari. Ang sabi ni lolo, may mga hikers daw noon na umakyat doon sa bundok. Pero doon na lang daw sila huling nakita. Hindi na raw nakitang bumaba at nagulat na lang ang mga taga-baryo na may mga kamag-anak na nagtatanong-tanong. Pero wala namang makitang bangkay. Basta na lang nawala ang mga hikers na umakyat doon sa bundok. Pero may isang kababaryo namin na nakakita na sa likod daw ng bahay nila Mang Ruben, may nakita itong mga kagamitan na halatang yung mga hikers yung nagmamay-ari. Kasama na rin ang mga damit. Nung panahon daw na ito, hindi pa ganun kaaktibo ang mga otoridad. Lalo na sa mga ganitong liblib na baryo. Kung kabataan lang ito ng lolo ko, sa banta ko ay mga 1970s pa ito nangyari. Napakatagal na panahon kung tutuusin. Pero hindi lang doon nagtatapos. Nagustuhan ni lolo si Maria. Kaya kahit nag-aalangan ay niligawan niya pa rin ito. Sinusuyo daw ni lolo si Maria sa tuwing bababa ito ng bundok. Binibigyan niya pa ng mga tanim nilang gulay. Pero lagi daw umiiwas sa tumatanggi itong si Maria. Matigas nga talaga siguro ang ulo ng lolo ko nung kabataan pa niya. Kasabay nito ay pinag-iinitan na rin talaga ng mga taga-baryo ang bahay doon sa bundok, kung saan nga ang pamilya ni Maria ang nakatira. Galit na galit daw noon ang mga magulang ni Lolo. Kasi nga, sa ganong edad ay sinusuyo pa niya si Maria.
na mas matanda sa kanya ng ilang taon. At pinaghihinalaan pang miyembro ng pamilya ng mga aswang. Hanggang may nangyari na ang lolo ko na mismo ang umayaw kay Maria. Kasama ang isang kaibigan. Naglakas loob si lolo na puntahan si Maria sa bahay nila isang gabi. Hindi niya inaakalang isang kakaibang pangyayari ang kanyang masasaksihan doon. Nung malapit na daw sila sa bahay ay iyakan agad ang naririnig nila. Iyakan ng mga miyembro ng pamilya. Siyempre nung una ay nag-alala si lolo. Kaya sumilip daw sila sa bintana. Ngunit walang tao sa maliit nilang sala. At parang doon sa kwarto nagmumula ang iyakan. Kaya naman, dahan-dahang lumipat sila lolo at sumilip sa kwarto. Nakasara daw ang bintana ng kwarto pero dahil nga gawa sa amakan ng dingding, siyempre may maliliit na butas yon kung saan pwedeng-pwedeng sumilip. Ang una nilang nakita, ang nakaratay na nanay ni Maria. Kaya pala hindi na ito lumalabas ng bahay kasi nagkakasakit na pala ito. Sa tabi niya ay nandoon si Mang Ruben, si Maria at ang bunso pa niyang kapatid. Nag-iiyakan daw ang mga ito. Pero tumigil daw sila nang sabihan ni Mang Ruben si Maria na oras na. Nalilito daw sila lolo noon at hinihila na siya ng kaibigan niya pero hindi niya inalis ang mata niya sa maliit na butas. Maya-maya pa raw, lumapit na si Maria sa nanay nito at niyakap niya ito. Mula sa ilaw ng dasera, kitang-kita ng lolo ko ang nangyayari. Pilit daw binuka ng nanay ni Maria ang bunganga nito at hinila niya palapit sa kanya ang anak niya. Nung una daw ay pilit na sinasara ni Maria ang kanyang bibig. Pero nagsalita si Mang Ruben. Sige na anak, nang makapagpahinga na ang nanay mo sa sumpa ng pagiging aswang. Pakiusap pa daw nito. Kinilabutan daw talaga si lolo nang marinig niya iyon. Hanggang sa kitang-kita niya mismo na ibinuka ni Maria ang kanyang bibig at inilapit niya yon sa kanyang ina. Kumbaga ay siya na ang nagsalo sa pagkaaswang ng kanyang ina. Pagkatapos daw noon, agad nang pumikit ang nanay ni Maria na parang tuluyan na itong nalagutan ng hininga. Doon na raw dahan-dahang umalis si lolo at ang kaibigan niya. Sabay kumaripas na sila ng takbo. Walang lingon-lingon. At kahit medyo malayo na sila, naririnig pa rin nila ang pag-iyak. Pinagdapat nila yon sa mga magulang nila. At hapon nga kinabukasan, pinuntahan nila ang bahay kasama ang ilang kalalakihan. Agad-agad yon. Pero marahil ay narinig daw ng mga ito noong gabing tumakbo sila lolo palayo at agad na umalis ang pamilya. Napakagulo daw ng bahay at naiwan pa ang ibang gamit na halatang nagmadaling umalis ang pamilya. Sa likod ng bahay nila, may bagong hukay na lupa. Sa inala nila lolo ay doon nilibing ang nanay ni Maria pero hindi na nila hinukay pa yon para kumpirmahin. Ayaw nilang gambalain pa yon. Naging palaisipan yon kila lolo at sa mga nakakaalam sa nangyari. Pero hindi na nila nakita pang muli ang kahit sino sa miyembro ng pamilyang yon. At ang babaeng itinago natin sa pangalang Maria, malamang naging aswang na yon. Gabi-gabing ganito ang naririnig namin sa probinsya ng lolo ko.
Hindi ko alam kung dahil may nakikita ba ang mga aso, kaya panay ang alulong ng mga ito. O baka hindi lang talaga normal na aso ang naririnig namin. Sa probinsya ng lolo ko, maraming mga liblib na baryo na kakaunti lang ang naninirahan. Kakaunti yung mga bahay. At talagang hindi ka na magtatakang magpahangga ngayon ay buhay na buhay ang mga kababalagan sa lugar nila. Marami kasing masukal na parte na hindi na inaabot talaga ng kabiasnan. Ang kwento kong ito ay hango mismo sa karanasan namin sa probinsya ng lolo ko. Nangyari ito noong dekada 90. Ang probinsyang ito ay sa Mindanao. Tubong Maynila ako pero tuwing bakasyon at walang pasok, umuuwi kami doon. Simula Mayo hanggang Abril. Kaya close din talaga ako sa lolo at lola ko sa mother side. 1994 nangyari ito sa isang probinsya sa Southern Mindanao. Naalala ko kasi itong taon din na ito ako nagtapos ng high school. Ako nga po pala si Edwin. Total, hindi ko naman binanggit ang mismong lugar. Ayos lang naman siguro na mga tunay na pangalan ang gagamitin ko. Ang lolo ko ay si Mauricio. Mauring ang kanyang palayaw. At ang lola ko naman ay si Bernardita, na tinatawag naming Lola Berning. Si Lolo Mauricio ay kapitan ng barangay nila ng mga panahong ito. Wala pang sweldo noon ang kapitan at wala ding pondo para sa mga proyekto. Hindi tulad sa panahon ngayon. Likas lang talaga kay Lolo ang tumulong sa mga kabarangay niya. Tuwing nagbabakasyon kami doon, talagang tuwang-tuwa ang lolo at lola ko. Ganon din naman kami. Lalo na ako. Hindi naman sa maarte ako. Pero medyo stricto talaga at matapobre ang grandparents ko sa father side. May kaya kasi kaya alam mo na. Minsan may mga bagay talaga na pwene-pwersa nilang mangyari. Pero mabait din naman sila. Taong 1994 nung magbakasyon kami sa probinsya na medyo marami talagang nangyari. Pagdating namin doon, agad kaming nagbihis ng kapatid ko at naglaro ng basketball. Meron kasing maliit na basketball court doon malapit lang din sa bahay nila Lolo. Pero ang pinagtatakhan ko noon, pagsapit ng mga alas 5 pa lang ng hapon, dumating doon si Lolo at pilit na kaming pinapauwi. Bakit naman pulo? Malapit lang naman oh. At naglalaro pa kami. Tanong ko sa kanya noon dahil syempre, bakit niya naman kami pauuwiin agad eh, maaga pa naman. Magagabi na mga apo. Uwi na. Maraming nangyari nitong mga nakaraan. Hindi na tulad ng dati ang lugar na ito. Sagot naman ang lolo ko at naglakad na siya pabalik. Sumunod na lang din kami. Dati naman, hinahayaan lang niya kami hanggang gabi. Isa pa, 16 na taong gulang na ako ng panahong ito. Pero naisip ko noon na baka may mga krimen na nangyari ng mga nakaraan. Pagdating namin sa bahay, nagkataon na nasa may labas sila mama. Agad siyang tinawag ni Lolo. Anak, huwag mong hayaang nasa labas itong mga apo ko kapag paggabi na. Dumarami na sila dito. Kahit sa mga katabing baryo, marami na rin. Mag-iingat kayo. Lalo na itong mga apo ko. Marami pa dito na hindi nakakaalam na ako ang lolo nila. At baka makurusan na dahan itong mga ito. Sabi pa ni Lolo kay Mama. Napatanong ako agad kay Mama pagpasok namin ng bahay. Kung ano ba ang sinasabi ni Lolo na dumarami na raw sila. Seryosong usapan to. Sumunod na lang kayo, Ed. Ikaw din, Makoy.
Mga aswang yung tinutukoy ng lolo mo. Dumarami na raw dito eh. Naniniwala naman kayong may ganon dito, di ba? Sagot ng mama ko. Natahimik na lang kami noon. Kasi kahit dati pa ay nakakarinig naman kami ng kung ano-ano. Gabi-gabi din na panay ang alulong ng mga aso dito kapag malalim na ang gabi. Kahit nung mga nakaraang taon pa. Ayon pa kay Lolo, napapadalas daw na may natatagpo ang bangkay dito sa lugar nila. Bilang kapitan, pilit niyang pinagtatakpan na normal na krimen lang yun ang pagpatay para hindi magdulot ng takot sa mga taga-baryo. Pero alam naman niyang hindi yun gawa ng tao lang. At mas nabigla ako nung sabihin ni Lolo na maging ang biktima daw ay hindi rin normal. Hindi na ako nakapagpigil na magtanong at mangulit-ulit noon. Lolo Mauring, ano pong ibig niyong sabihin na maging ang biktima ay hindi rin normal? Tanong ko pa. Alam mo kasi apo, nitong mga nakaraan, hindi lang kaso ng pangbibiktima ng mga aswang ang nangyayari dito. May nag-aaway na angkan dito. Yung angkan ng mga taga dito sa baryo. At yung kalaban nila ay yung taga-kabilang baryo. Ang kakaiba dito, ang dalawang angkan ay parehong may lahing aswang. Yung bangkay nung kamakailan lang ay parang biniktima lang talaga ng aswang. Pero itong mga bangkay na madalas nang matagpuan dito, alam kong bangkay din ang aswang. Sila-sila mismo ang naglalapaan. Sagot pa ng lolo ko. Paano naman po ninyo nalaman? Tanong ko kay lolo. Basta po, natural lang na malaman nyo ng mga kagaya ko. Sa totoo lang, dahil kapitan ako ng baryo na ito, madalas akong mamagitan sa mga away nila. Nadadamay na rin ako at may ilan sa mga magkabilang angkan na galit na rin sa akin ngayon. Sagot pa niya na parang may itinatago ito. Pero hindi na ako nagtanong pa doon. Kasi parang ang seryoso na ni Lolo. Ang alam ko lang ay dapat nga talaga kaming mag-ingat. Lalo at hindi rin sumama si Papa sa pagbabakasyon namin sa taong ito. Sumapit ang gabi sa araw na yon. Hindi ko alam at hindi ako agad makatulog. Parang may bumapagabag sa akin na hindi ko maintindihan. Maya-maya pa ay lumabas ako ng bahay para sana gumamit ng kubeta. Pero paglabas ko ng kwarto, nakarinig ako ng ungol. Yung tipong parang angil ng isang mabangis na hayop. Natigilan po ako noon ng mga sandaling yon. Lalo pa at parang paikot-ikot yon sa bahay namin. Naririnig ko yon ng malinaw. Maya-maya pa ay narinig akong may kumalabog sa may pinto ng kusina. Kung ano man yon, parang naghahanap ito ng mapapasukan. Dahan-dahan akong naglakad papunta doon. Pero agad kong narinig ang boses ng lolo ko. Andito ka na naman. Sinabi ko naman sa iyong responsibilidad ko lang na mamagitan bilang kapitan ng baryo na ito. Sigaw ng lolo ko bago niya ako makitang naglalakad na rin palapit sa kanya. Sinenyasan niya ako agad na tumahimik ako. Pumasok ka sa kwarto mo. Ako nang bahala rito, apo. Wika pa ng lolo sa akin. Sino po yung nasa labas, lolo? Tanong ko. Pero binigyan ako ni lolo ng matalim na tingin. Na parang ang ibig niyang sabihin ay huwag na akong magtanong pa. Tumango ako noon at babalik na sana sa kwarto.
Pero muling nagsalita si Lolo. Sandali lang. Lalabas ako dyan para harapin ka. Sigaw ni Lolo at dahil dun ay agad na tumigil ang naririnig kong angil. Lolo, anong gagawin nyo? Tanong ko pa. Teka lang apo. Lalabas ako pero paglabas ko ng pintong ito, agad mong isara ito at ilak. Huwag mong ipaalam sa mama mo at kapatid mo. Pati na rin sa lola mo. Maliwanag ba? Malaki ka na apo. Lakasan mo ang loob mo. Huwag na huwag mong buksan ang pintong ito hanggat di mo naririnig ang boses ko. Sabi sa akin ni Lolo sabay kuha niya ng itak sa may ilalim ng lababo. Akala ko ay gagamitin niya yon. Pero sa halip ay binigay niya iyon sa akin. Heto, kung sakaling may mangyari ay gamitin mo ito. Hindi ko kailangan ng ganyan na po. At isa pa pala, huwag na huwag kang lumabas o kahit sumilip man lang dito sa dingding. Uwi ka pa niya at agad na siyang lumabas ng pinto. Nanginginig po ang katawan ko noon habang dali-dali kong isinara at nilakang pinto. Ilang sandaling katahimikan bago ako makarinig ng parang nag-aaway ng mga aso. Mahirap ipaliwanag pero ang naririnig ko noon ay parang dalawang mabangis na hayop na naglalaban. Mabilis lang yon at agad nang tumahimik. Ang dingding ng kusina ng bahay nila Lolo, gawa lamang sa pinagtagpi-tagping mga tabla. Kaya may mga siwang doon kung saan pwedeng-pwedeng sumilip. Hindi ko napigilan noon. Hawak-hawak ko pa rin ang itak nung dahan-dahan kong sinilip ang nasa labas. Bilog ang buwan ng gabing ito. Doon ko nakitang mga ilang metro lang sa likod ng bahay. May isang tao. Hindi. Sa itsura nun ay hindi yung normal na tao. Kahit may suot pa yung damit. Nasaan yung tao pero mabalahibo yun at maitim. Dinudumog nun ng isang kulay itim rin na sobrang laking aso. At kagat-kagat nun ang leeg ng malaking aso na parang naglaban nga silang dalawa. Napakahaba ang pangil ng nilalang na yon. Nakakatakot kahit medyo kung tignan ay nasaan yung tao naman ito. Pinagtatagapan niya ang malaking aso pero ang gamit ay hindi uri ng armas. Hindi rin patalim. Kundi sarili niyang mga kuko. Naririnig ko pa ang mahinang ungol ng asong parang nalalagutan na ng hininga. Napaatras ako noon at tumigil sa pagsilip. Halos mapasigaw na ako sa takot pero nilakasan ko lang ang aking loob. Nung muli kong sinilip, nakakapagtaka kasi ang nakikita ko ay isang taong wala ng saplot. Nahinihila ng isang pamilyar na matanda. Walang iba kundi ang lolo. Hinihila niya ang duguan at walang saplot na tao doon papasok sa gubat. Sa maikling sandali ay napagtagpi-tagpi ko ang nangyari. Ang wala ng buhay na hinihila ng lolo ko papasok sa gubat. Iyon malamang ang malaking aso na nakita ko kanina. Ang lolo ko naman ang pumatay sa kanya. Opo, Sir Dan. Kaya pala hindi dinala ni Lolo sa labas ang itak. Kasi siya mismo ay kabilang rin sa mga sinasabi nilang aswang. Ibang-iba si Lolo sa pagkakakita ko. Ang medyo mahina at matanda ko ng Lolo, parang biglang lumakas. Hinihila niya ang bangkay na parang wala lang sa kanya. Hanggang sa mawala na sila sa paningin ko. Maya-maya pa ay lumabas si Lola. Kasi nakarinig daw siya ng ingay. At wala si Lolo sa kanyang tabi. Nakita niya ako sa kusina.
Pawis na pawis at hawak-hawak pa rin ang itak. Lola, si Lolo po. Lumabas po siya. May malaking aso po sa labas kanina at nilabas yun ni Lolo. Nakita ko pong wika ako pa pero hindi ko yun natuloy dahil biglang may kumatok sa pinto. Ako to, apo. Buksan mo ang pinto. Wika ng boses na galing sa lolo ko. Binuksan ni Lola ang pinto at punong-puno ng dugo ang kamay ni Lolo. Wala kang nakita, apo. Hindi masamang tao ang lolo mo. Hindi siya normal, oo. Pero hindi siya masama. Naiintindihan mo ba? Huwag kang matakot. Wika ng lola ko sa akin at niyakap niya ako. Sa pagkakataong yun ay nalaman kong alam rin pala ni lola at malamang alam rin ni mama ang tunay na pagkatao ni lolo. Ang lolo ko pala ay isa nga talagang aswang. Pagkatapos kong malaman ang tunay na pagkatao ni lolo na isa pala itong aswang, kinausap ako ni lolo sandali. Nagising na rin sila mama noon, pero hinayaan muna nila kami na makapag-usap. Bakas sa mukha ni mama ang pag-aalala, lalo at alam niyang nabigla ako. Wala na ang dugo sa mga kamay ni lolo dahil inugasan na niya ito. Pero kapag naaalala ko ang mga pangil at balahibos sa kanyang nakakatakot na anyo, parang hindi ko magawang lumapit sa kanya o makipag-usap man lang. Apo, alam kong mahirap tanggapin, pero ganito ako. Huwag kang mag-alala dahil sa pamilya natin, ako lang ang nagkaganito. Matatanda na ang mga anak ko nang makuha ko ito. Sa totoo lang ay may sarili ng pamilya ang mga anak ko kasama ng mama mo noon. Kaya ligtas kayo sa sumpang ito. Wala din akong balak ipasa ito sa kahit sino sa pamilya natin. Nahawaan lang din ako, apo. Hindi ko ginusto ito pero nangyari na. Hindi ako nagamot noon dahil huli na nang malaman namin. Kaya pala kahit lagi akong pumupunta sa doktor, hindi pa rin ako gumagaling sa nararamdaman ko. Hindi pala sa doktor ang sakit ko. Nawala lang ang nararamdaman ko nung nakakain na ako ng hilaw na karne. Panayhayop lang ang kinakain ko. Huwag kang mag-alala, apo. Niminsan na hindi ako pumatay ng tao o ng biktima man lamang. Mahabang paliwanag pa ni Lolo sa akin. Pero wala akong masagot noon. Yung pumunta dito kanina, taga kabilang baryo yon. Malamang nagalit sa akin yon dahil sa pakikialam ko. Naalala ko pang dagdag na wika ni Lolo habang pilit niyang ipinapaliwanag sa akin ang nangyari. Naniwala naman ako dahil alam kong yun ang totoo. Kinaumagahan, kumalat na ang balita na may natagpo ang bangkay sa may gitna ng gubat. Pero nung makita nila ang mukha, marami nang nakakilala at nagsasabing aswang araw talaga ang lalaking yon. Parang sa maliit na baryo nila Lolo, kilala na ng mga tao ang bawat miyembro ng magkakaaway na angkan. At alam din nilang parehong mga aswang ang karamihan sa mga miyembro ng mga angkan na ito. Binalikan ko ang mga naalala kong kakaiba. Kaya pala sa tuwing bumibili kami ng karne sa palengke noon, hindi yun niluluto lahat. Laging may itinatabi. At kapag hinahanap na namin ng kapatid ko para ulamin ulit, ang sabi lang ni Lola lagi ay kinain na raw ni Lolo. Akala ko naman ay niluto niya at kinain pero
Siguradong kinain niya yun ng hilaw. Mga 3 araw pagkatapos kong matuklasan ang totoo, may dumating na 2 lalaki sa bahay ni Lolo. Ang sabi ay, hinahanap daw ng mga ito ang kapitan ng baryo. Nagkataon na nasa may labas lang din kami ng kapatid ko. Inaayos ko ang luma naming bisikleta noon. Paglabas ni Lolo ay dinig na dinig namin ang usapan nila. Sa totoo lang, hindi lang yun usapan. Kasi nagtatalo sila. Ang mga lalaking ito ay mga taga-kabilang baryo. Talagang dinayo pa nila si Lolo para kausapin. Nagpalitan sila ng mga salita. Hanggang sa maya-maya ay biglang naging tensyonado ang usapan. Naririnig kong pinaghihinalaan ang mga lalaki na si Lolo ang pumaslang sa membro ng kanilang angkan. Pero siyempre ay tumanggi si Lolo. Ang ibig sabihin ay alam ng mga lalaking yon ang tunay na katauhan ng Lolo ko. Hanggang sa lumabas na si Mama at pinakiusapan ng mga lalaki na umalis na lang sila. Maswerte ka, Maureen, at umaga kami pumunta dito. Kasi kung gabi, baka iba yung nangyari. Mag-ingat-ingat ka, matanda ka na. Kapag nalaman naming may kinalaman ka dito, siguradong maniningil kami. Wika pa ng isa sa mga lalaki na siyempre ay tinagalog ko na lang po. Basta, pinagbantaan nila ang lolo ko. Sa totoo lang, Sir Dan, ay marami silang pinagsasabi at pinagmumura nila ang lolo ko noon. Na halos mabulahaw na pati ang mga kapitbahay. Dahil muntik na talaga silang mag-away. Kahit 16 lang ako noon, siguradong kakampi ako kay Lolo. Kahit ano pa ang mangyari. Pero ang tensyon ng umaga na yon ay simula pa lang pala ng mas kahindik-hindik na pangyayari. Pilit ko pong inaayos ang pagkakasulat ko nito. Kahit medyo ayoko na sanang balikan pa ang mga nangyaring yon. Kahit anong tanggi ng lolo ko, siya talaga ang pinaghihinalaan ng mga kalalakihan. Lalo at yung lalaking yon na pinaslang niya, malamang ay pinagutusan talaga upang siya ang patayin. Kaso nga lang, hindi siya nagtagumpay na patayin ang lolo ko. Sali pa siya ang nadisgrasya. Sa ganong edad ko ay alam ko ng seryosong usapan na ang nangyayari. Ayon kay Lolo, yung angkan daw na taga dito sa baryo nila, mga kaibigan niya. Hindi naman daw sa kumakampi siya pero responsibilidad lang talaga niya yon bilang kapitan din. Isa pa, ang angkan daw sa kabilang baryo talaga ang nag-umpisa. Hindi ko man alam ang nangyari talaga at hindi na naikwento sa akin. Alam kong yun ang totoo, lalo na sa inasal ng mga taga-kabilang baryo nung pinuntahan nila ang lolo ko. Lumipas ang ilang araw na parang wala namang nangyari. Walang nakitang bangkay at wala naman rin kaming nabalita ang nag-away. Kaya akala namin ay tumigil na ang 2 angkan. Hanggang sa isang hapon, mga bandang 5:30, padilim na rin halos. Nasa may labas lang kami ng bahay dahil pinapasilong namin ang mga sinibak na kahoy panggatong. Nang mapansin namin ang kapatid ko na nakatingin lang si Lolo sa malaking puno mga 1 metro lang ang layo sa likod ng bahay. Ilang sandali na rin siyang nakatingin doon na parang may tinitignan talagang kung ano doon si Lolo. Bahagya kaming lumapit at tiningala din namin ang parting tinitignan niya. At doon namin nakita na may kulay itim na ibon na nakahapon sa malaking sanga ng puno na yon. Medyo nagtaka kami kasi doon lang kami nakakita ng ganun kalaking ibon. Medyo may kalakihan ito na hindi talaga makukumpara sa ibong uwak o iba pang ibon na kulay itim. Nakaharap lang din yun at nakatingin sa lolo ko. Babatuhin sana ng kapatid ko ang ibon na yon.
Pero pinigilan siya ni Lolo. Huwag mong gawin yan, Apo. Hindi ordinaryo yung ibon na yan. Wika pa niya at pinapasok na niya kami. Nung nilingon ko ay lumipad na ang ibon. Walang dudang hindi nga ordinaryo yon. Hindi ko alam kung aswang ba o kung alaga ba ng aswang, pero siguradong kalaban yon ni Lolo. At sigurado ring may kinalaman yon sa mga aswang. Binabantayan talaga nila ang bawat galaw ng Lolo ko. Isang araw ay nagpaalam si Lolo na may pupuntahan daw siyang kaibigan. Maagang maaga pa siya umalis at talagang nagmamadali. Pero nung umuwi siya, malungkot niyang ibinalitang hindi raw niya nakumbinsi ang kaibigan niya na tumulong. Ang kaibigan niya palang ito ay isang manggagamot. Pero ayaw daw nitong makisawsaw sa gulo, lalo at wala naman siyang kinalaman. Lumipas ang ilang linggo at pabilog na ulit ang buwan. Hanggang sa sumapit ang gabing kailanman ay hindi malilimutan ang pamilya ko. Ganon din ang iilan lamang na mga taong nakakaalam ng nangyari. Mga alas 9 na noon ng gabi, nang may kumatok sa bahay at tinatawag si Lolo. Nung tinignan ko sa bintana ay may tatlong lalaking may dalang sulo. Ang sabi ay may isang kababaryo daw namin na inatake ng aswang. Pero hindi naman raw pinatay. Siyempre, hindi naman makatiis ang lolo ko at lumabas siya para tignan yon. Pero inabot na ng alas 11 at hindi pa rin umuwi si Lolo. Nag-aalala na kami noon. Kaya ang ginawa ng lola ko, pinuntahan namin ang kapitbahay nila na mga ilang metro pa ang agwat sa bahay. Magkakalayo kasi talaga ang mga bahay noon sa lugar nila. Humingi ng tulong si Lola na baka daw pwedeng puntahan nila ang lolo kasi nagkataon namang ang kapitbahay na ito. Dalawang magkakapatid na lalaki na wala pang mga pamilya. Ako naman ay nagpumili talagang sumama. Nung una, siyempre, ayaw ni Mama. Pero nung sinabi ng magkakapatid na lalaki na sila na raw ang bahala sa akin, wala nang nagawa si Mama kundi ang pumayag. Lalo at nagpupumili talaga ako noon. Basta ang usapan ay susunduin lang namin si Lolo para umuwi. Pinuntahan namin ang nasabing pinangyarihan daw ng pag-atake. Pero habang naglalakad kami sa parteng puro kawayan ang nasa gilid ng daan, may narinig kaming boses na nagmamakaawa. Halatang hirap na hirap ang boses. Ang lakas agad ng kalabog sa dibdib ko noon. Kasi kahit halatang nahihirapan ang boses, talagang pamilyar sa akin yon. Sigurado akong boses yon ng lolo ko. Agad kong tinumbok ang pinanggagalingan ng tunog. At tatakbo sana ako agad papunta doon. Ngunit agad akong hinila ng mga kasama kong kapitbahay namin. Kargo ka namin. Pupunta tayo doon pero huwag kang maingay. Sabi pa nila sa akin. Halos pagapang na kami noon sa mga matataas na talahib. Nung makita namin ang dalawang lalaki na nakatayo sa may gitna ng kakahoyan. Kakaunting liwanag mula sa buwan lang ang dahilan kaya naaaninag namin sila. Pero pagtingin ko sa may paanan nila, may dalawa pang nandon. Ang isa ay nakayoko at ang isa ay nakahiga naman sa lupa. Sa unang tingin ay parang hayop talaga yung isang nakayoko. Nasaan yung tao naman pero kakaiba. At umuungol yun na parang nahihirapan. Agad kaming napayoko sa likod ng damuhan. Ngunit ang nakakapagtaka po doon, ilang sandali lang ay naging tao yung kanina lang na parang hayop na nakayoko sa lupa. At wala itong saplot. Yung dalawa naman niyang kasama, punit-punit rin ang mga damit. Nanginginig ang katawan ko noon sa kaba.
Lalo at ang isa pang nandoon na sinasabi kong nakahiga sa lupa. Unti-unti ko nang nakikilala. Walang iba kundi ang lolo ko. Hindi na ito gumagalaw. Habang dinidilaan naman ng isang lalaki ang kamay nitong punong-puno ng dugo. Umiiyak na po ako noon at galit na galit. Pasigaw na ako nung takpan ng dalawa kong kasama ang bibig ko. Munti ko nang sugurin yung mga lalaki pero dahil alam kong wala kaming laban, agad ding nang ibabaw sa akin ang takot at pinigilan ko ang pag-iyak upang hindi nila kami marinig. Kahit medyo malayo pa ang distansya namin sa kanila. Pagkatapos nun ay agad nang umalis ang mga lalaki. Mga aswang po yun. Kasi lahat sila ay kakaibangan nyo. At puno ng balahibo ang katawan. At isa pa, mabilis lang silang naglaho nung umalis na sila. Na parang ang bilis nilang kumilos. Pinalipas namin ng ilang sandali. Bago namin nilapitan ang bangkay ng kawawa kong lolo. Doon na po ako umiyak ng umiyak. Ang katawan ng lolo ko ay puno ng sugat. Marahil ay binantayan siya sa kanyang daan pa uwi. Halatang nanlaban din ito. Kasi nakita kong dinidilaan din ng isang lalaki ang sugat niya sa braso. Pero ano nga bang magagawa ni lolo kung tatlo ang nakaharap niya? Hindi ko po alam kung anong dapat kong maramdaman habang sinusulat ko po ito, sir. Pagkatapos po nun ay binigyan namin ng maayos na libing ang lolo. Pinalabas lang na tinambangan siya ng mga may atraso sa kanya pero yung ibang tao sa baryo namin, alam naman talagang aswang ang may gawa. Ilang araw lang po pagkatapos ng libing, umalis na kami doon. Dinala namin ang lola at ipinagbili ng lupa at bahay nila doon. Sa tingin ko po ay nagpatuloy ang mga nangyayaring away doon ng dalawang angkan. Lalo at hindi pa moderno ang panahon noon. Pero yun po ang malungkot na sinapit ng lolo kong kapitan. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Ako po si Norbing. Yan yung tawag sa akin ng mga kakilala ko. Norberto kasi ang pangalan ko. Ako po ay tubong Visayas. Hindi na ako magbabanggit ng eksaktong lugar. Sa ngayon ako ay 61 years old na rin. At kakaritiro ko lang sa trabaho ko bilang isang mananahi. Nitong pandemya lang ako nagsimulang makinig dito, Sir Dan. At talagang nagustuhan ko ang mga kwento mo. Nga pala, nangyari ang kwento kong ito nung ako ay mga 30 anyos pa lamang. Dahil sa bayan pa ako nagtatrabaho, madalas ginagabi na akong umuwi. Halos araw-araw yon. Tsamba na lang kung makauwi ako bago mag alas 6 ng gabi. Medyo malayo-layo kasi ang bahay namin. At walang masyadong pumapasok na tricycle sa baryo namin. Dahil hindi pa maayos yung daan sa amin nung mga panahong ito. Lubak-lubak ang daan. At kung medyo maulan ay lulubog lang yung gulong ng kahit anong sasakyan dahil sa lalim ng putik. Ako naman ay sanay na rin. Dahil syempre, dito na ako lumaki. Yung sinasakyan kong tricycle ay madalas hanggang buka na lang ng baryo namin. Bukod sa mahirap yung daan, marami ring natatagpo ang bangkay doon banda sa amin noon. Parang tapunan, o baka minsan ay doon talaga banda pinapatay. Madalas naman ay hindi taga sa amin ang mga natatagpo ang bangkay. Hindi naman ako kinakabahan kasi wala naman akong kaaway. At halos lahat naman ay kaibigan ko naman sa baryo namin. Isang gabi ay medyo natagalan ako talaga sa aking pag-uwi. Nanood pa kasi ako ng basketball game sa bayan noon.
Nagkataon namang nakasabay ko sa tricycle ang kapitbahay namin na kumpare ko rin. Itago natin siya sa pangalang Boyet. Sabay kaming naglakad. Kasi nga, sa bukaan na lang ibinababa ng tricycle at hindi ito pumapasok talaga doon sa baryo namin. Sa daan namin ay tatawid pa kami ng pilapil ng palayan bago makarating sa kabilang bahagi kung saan yung mga bahay namin. Patawid na kami nang bigla kong maalala na kailangan ko na palang magbayad kay Aling Marites ng utang ko. Meron kasi siyang maliit na tindahan at madalas ay doon ako umuutang. Naipon na rin kasi yung utang ko at umabot na ng 500. Halagang malaki na talaga nung panahong ito. Nadaanan na namin ang tindahan niya pero hindi ko agad naalala ang utang ko. Hindi ko naman may pagpapabukas pa yon. Kasi maaga pang umaalis si Aling Marites para mamili para sa kanyang tindahan. Siyempre, gagamitin pa niya yung pera na ibabayad ko. Lalo at nangako ako sa kanyang nung araw na yun ako magbabayad. Sinabi ko yan kay Boyet. Paano pre? Balikan ko na lang muna. Magbabayad ako ng utang eh. Hinihintay na to ni Aling Marites. Muna ka na. Sabi ko pa. Ah, ganun ba? Sige, sige pre. Mauna na ako at inaantay na ako ng inaanak mo. Sagot naman ni Boyet. Maliit pa kasi nung panahong ito ang bunso niyang anak na inaanak ko rin. Bumalik nga ako at si Boyet naman ay dumiretso na. Binayaran ko lang yung utang ko at bumalik rin ako agad pa uwi. Parang normal lang naman na gabi. Medyo makulimlim ang langit pero nakalabas pa naman ng kaunti yung buwan. Kaya hindi naman ganun kadilim. Habang naglalakad ako, natatanaw ko na ang bahay namin. Nang bigla akong nakarinig ng mga pagsitsit. Psst. Psst. Naririnig ko yon. Lalo at tahimik sa palayan tuwing gabi. Pero nung nilingon ko naman, wala namang tao. Tumigil din yun agad kaya nagpatuloy na lang ako sa aking paglalakad. Hanggang sa mapansin ko na parang kahit patuloy ako naglalakad, hindi naman nababawasan ang distansya ko at ng bahay namin. Tanaw ko pa rin ang bahay pero kahit naglalakad ako palapit doon, parang hindi talaga nababawasan kahit konti ang distansya. Nilingon ko naman yung pilapil sa likod. At parang wala namang kakaiba. Ganon din yung nasa harapan ko. Pero kahit ilang hakbang ang gawin ko papalapit, hindi nababawasan ang distansya. Hanggang sa napatakbo na nga ako pero ganoon pa rin. Parang naglalakad ako sa walang katapusang pilapil. Humahangos na ako noon dahil sa pagod. Kaya napatigil ako sandali sa gitna ng pilapil. Aaminin kong kinikilabutan na ako ng mga panahong ito. Nagtawag ako ng nagtawag. Buong lakas akong sumigaw. Tinawag ko ang pangalan ng asawa ko at ng mga kapitbahay namin. Pero wala man lang sumasagot kahit isa. Hanggang sa nakarinig ako ng boses. Napakalalim ng boses na parang nagmumula yon sa ilalim ng lupa. Maglaro tayo. Halika. Sumama ka sa akin. Wika pa ng boses. Sino yan? Sinong nandyan? Sigaw ko naman pero tanging halakak lang ang naririnig ko. Naglakad ako ng naglakad pero parang napakabigat ng pakiramdam ko. Napapikit na ako noon at nagdasal ng paulit-ulit. Pero nung dinilat ko ang mga mata ko, puno na ng putik ang katawan ko. Punong-puno na hindi ko alam kung saan ang galing. Ang mas nakakapagtaka pa, nakalubog na ako sa putik sa gitna ng palayan.
Kaya pala hirap na hirap akong maglakad. At pakiramdam ko, napakabigat ng paglalakad ko. Nakalubog na pala ako sa putikan. Pero kanina lamang ay nasa pilapil pa ako. Litong-lito na ako noon. Sigaw ako ng sigaw ng tulong noon. At halos maiyak na ako habang nakalusong sa putik. At hinahanap ko pa rin ang daan ko pabalik. Halos gabewang ang putik noon. Nung sa wakas ay nakita ko na ulit ang pilapil. Parang may nakatayo doon na hindi ko pa maaninag masyado. Nung malapit na talaga ako, kitang-kita ko ang isang nakakatakot na kulay itim na nilalang. Itim na itim ang balat nito at medyo may kahabaan ng tenga. Ang kanyang paa hanggang sa tuhod, parang balot na balot ng putik. Sa sobrang kaba ko ay hindi ako makapagsalita. At parang nanlalaki yung ulo ko nung oras na yon. Pero inunat niya ang kanyang kamay na parang gusto niya akong tulungang makakyat sa pilapil. Habang nakangisi ito na parang demonyo. Halika, sumama ka sa akin. Wika nito sa napakalalim na boses. Ganon na ganon ang boses na naririnig ko kani-kanina lang. Sigaw na ako ng sigaw noon ng tulong. At pinipikit ko na lang ang mga mata ko. Para hindi ko makita ang nakakatakot nitong anyo. Hanggang sa naramdaman kong parang pilit na pumapasok ang putik sa bunganga ko. Na hindi na ako makahinga. Ganon na ganon ang pakiramdam ko. Pakiramdam ko noon ay mamamatay na ako. Habang naririnig ko pa rin ang paulit-ulit na sinasabi ng nilalang na sumama na daw ako sa kanya. Hanggang sa maramdaman kong may humila sa akin pataas mula sa putikan. Takot na takot ako noon at nanginginig at pinagtutulak ko ang mga nakahawak sa akin. Pero unti-unting naging malinaw ang mga boses. Boses yon ng asawa ko at kapatid kong lalaki. Pagdilat ko ay sila nga. Nandun din si Boyet at ang iba pa. Yung kulay itim na nila lang. Nasa na siya? Sigaw ko. Nung tinignan ko ang nasa paligid, nandoon na ako sa gitna ng palaya na medyo malayo na sa bahay. Puno ng putik ang katawan ko pati ang aking mukha. Ang sabi ng asawa ko, narinig daw nila ang paghingi ko ng tulong. Dinig na dinig daw nila pero nahirapan silang tukuyin kung saan banda nanggagaling dahil parang palipat-lipat raw ang pinanggagalingan ng tunog. Ang pinakamas nagdulot sa akin ang kilabot. Ang sabi ni Boyet sa akin, mga 2 oras na raw ang lumipas simula nung maghiwalay kami sa daan. Hindi ko maintindihan kasi pakiramdam ko, parang mga 30 minutos pa lang ang nakalipas. Napapaisip na rin daw ang asawa ko noon. Kaya nung marinig nila ang boses ko, agad nilang binitbit ang sulo at hinanap ako. Napayakap na lang ako sa asawa ko noon. Hanggang ngayon, hindi ko maipaliwanag kung ano ang nangyari. Pero ayon sa mga matatanda sa lugar namin, makailang beses na raw na may mga pinaglalaroan ng engkanto doon banda. Simula noon ay hindi na ako nagpagabi sa aking pag-uwi. Maraming salamat po kung mapili mo ito. Norberto nga po pala ng Visayas.